Boss, makikita mo ito sa Facebook page ko. Boss, ano ba siya? Oh, yan Boss, oh. makabawi pa rin ang gas ko. Ayan boss, full tank. Bulok-bulok sa amin kung kailan malayo na. Bossing, Oh, yan oh. baka pa rin ang gas. Mga idol oh. Bike lang yan ha. Lagyan ng makina oh. Galing. Boss, ilan ang full tank yan? Umabot- litro. 1 litro lang. Galing oh. Bali ang tangke na niya, yung pinakang ko na niya. Yung body na niya. Ay ito sir, abot dito. Hindi na. Hindi. Hanggang dito lang. Hanggang dito. Hanggang doon. Pinaka-reserve to. Yeah, sir. Okay. Ayan oh. Galing oh. Bike lang yan ha. Boss, makikita mo ito sa Facebook page ko.